aming package, meron din kami pa-promo na free na bag. So ayan nanay, may pagka. Sorpresa para kay Maam FRIANEZA at ano pa sorpresa kanya ay walang iba kundi si Sir Richard Lictawa na taga barangay ng Tangalan, POZORRUBIO, Pangasinan. So ayan guys, ano pang hinintay nyo? Arat na! Ang bato! A few moments later. Low. Kayo po yun? Opo. Ma'am, collecting officer po kami ng isang lending company. Bali po, meron po yata kayong outstanding balance po sa isang company po na hindi pa po ninyo nababayaran. 5,000 kasi meron pa silang pinorward sa amin eh. Kayo po ang nakalagay. I am the one, the way your son don't need. Nag-ano dyan? Niya ata eh. SMDK company po, lending company. SMDK lending company po siya. Bali po nakahiram po yata kayo ng pera, 5,000 pesos. Kasi po sila ang ginano dito, Virginia FRIANEZA, 50 years old, 257 barangay kasi kung saan nasin ito Pangasinan. Oh no! So kayo po talaga sa mga Virginia. So mapapaano po natin. Wala akong alam na utang at wala akong alam na utang yan eh. Kasi pinorward po nila sa amin yung ano nyo eh, yung details ninyo. So, kailangan po natin bayaran. Kaya paano yun? Wala akong pera. Kaya nga. Walang padala yung anak ko eh. Pagpirmahin nyo na lang muna ata sa sasakyan. Sa ano na lang ma'am, papirma na lang po ng mga papel. Tara pa. Doon Mari ma'am, magpapapirma lang po kami. Hindi pa po namin kayo huhuliin. Ikulong na na. Ikukulong na namin. Ma'am, bakit po? Pirmahin na. Oh my God! Happy
Pasensya na po. Kaya napaiyak po namin kayo sa birthday niyo. Kalma, ma'am, kalma. Baka magkano kayo? Kalma po. Ma'am, hindi pa tayo tapos. Marami pa. Halika, ma'am, halika po. Halika naman ako na siya. Ma'am. Ito po ang paunang sorpresa para sa inyo. So, ayan, bago po natin guys. Sino may partner sa inyo? Are you all my Ay, pussy? pamantay. Everything you know is in your mind. Meron pa. Pasok muna natin ang kanta ni nanay. Ayan, so nanay, pwede niya. Bago huli pa ng kandila mo, may kawish ko muna. Yay! Palakpakan naman natin si nanay. Ayan. Bago po ibigay ang isang mga sorpresa kay nanay. Happy birthday. Salamat sa mga araw mo sa anak ko. Ay, happy birthday. Ribalat lang salamat sa kanya. Kapanangalan si kami sa naki. Gimbasaway kami sa naki. Dapat Are you all Okay lang, my kahit hindi niya pussy? na-invite. happy birthday yan. Hihingi lang po kami ng birthday message mo po para kay nanay. So, ayan. Sige ate, magsalita ka na po. Happy birthday ko, Nay. Sana po, huwag ka na po magtampo sa akin. Alam mo, kulang na lang ng isa. Siyempre, alam mo na po yan, Nay. Ayaw ko mag-try. Tawag ka na magalit sa akin, Nay. Kung hindi kita nabigyan ng pang-ano mo, at least may nagbigay sa iyo na surprise. Basta alam na lang kita, Nay. Tandaan mo yan. Mahal na mahal ka namin ng mga anak. And then, happy 50th birthday, Nay. Salamat sa lahat. So, ayan nanay. Ito pa ang isang love letter para sa iyo.
birthday sa biyenan kong maganda. Sana po napasaya ko kayo sa kaarawan mo. Salamat nanay kasi iniintindi mo ako lagi. I love you nanay. Happy birthday po. God bless always and more birthdays to come po nanay from your manugang child. So ayan nanay, ano naman po masasabi mo kapag surprise sa'yo ng mga anak mo, lalong-lalo na kay Sir Richard? Salamat siya sa saya inihanda mo siyang anak ko ako ang sayang ginawa mo siya. Maraming salamat anak ko. Ikatulabak man sulibago ketika anak ko isang surprise mo siya. So nanay, meron pa akong isang surprise na ibibigay sa'yo. Amin na muna yung bulaklak nanay. Mangguyod lang. Ilagay mo sa natin dito. Ayan, nanay. Ilain mo yan. Dahan-dahan nanay ha, baka sumabot tayo rito. Nanay. Dahan-dahan ha. Namatay ka. Nanay, dahan-dahan. Dahan-dahan nanay ha. Dahan-dahan. Sige po, hilalang nanay. Malayo-layo pa yan. Mga ano yan, 1 kilometer yan. Ako talaga sa kalsada. Sige nanay, hila pa. Are you all my personal dreams? Nanay. Everything you know is in your mind. Nih. So, Nanay Berninia, happy birthday. Palakpakan naman natin si Nanay. Ayan. So, in behalf of surprise mo deliver ko, by Miss Maylene Palabay, Nanay Berninia, we wish you all the best po. Happy birthday po, Nanay Berninia. Surprise! So, ayan guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, God bless everyone! Are you all my personal dreams?